Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine. At sa episode na to, susubukan natin ang Kia K2500. Ano, subukan na natin. Tara na! At sa episode nga pala na to, marami tayong mga kasama. Ito, makikita nyo sa paligid natin. May mga pangmalakasan dito. Jaywalker. Si Ju. Si Kuya Regan. Si Anton Andres. Yun, no? So mamaya, kakamustahin natin silang lahat. Ngayon, magpapalit na tayo ng damit. Let's go! Ayan, palis na tayo. Kasama natin. Ayun si Ju. Ayun sila. Marami tayong kasama ngayon. Exciting to. Let's go! Let's go na! City drive muna tayo, mga katandem. Ayan. I'll drive slowly on the rightmost lane to wait for the others. Kaso naiwan tayo ng convoy. Pero may kasama pa naman tayo sa likod. Welcome to BGC, mga katandem! Nakarating na ang tandem! Oh, riding in tandem sa BGC! Sa city driving, napakagaan dalhin nitong Kia K2500. Ang tulin! Kahit matulin sila magmaneho, nakakahabol tayo. At saka ang ganda rin ng manibela, magaan. Yan, tapos mamaya susubukan naman natin to sa expressway. Asan na sila? Turn, ayan, McKinley, ano daw, right? No idea on the pricing yet. Right, ano yun? Make sure that... Sir, ay, nandito po kami sa McKinley, so magra-right. Should we turn right in McKinley? Diretso lang, Doc. Ayan, tapos kanan sa McKinley. Over. Sumobra na kami sa McKinley, sabi mo. Sumobra po kami sa McKinley. Hindi, wala pa tayo sa McKinley. I'm right behind you. Next stoplight is McKinley. Turn right. Okay, Okay. thank you. Sabi mo, Kuya Regan, pwede ikaw muna? Oh, nakita niyo yung nangyari, no? Nag-panic mode ako kasi hindi ko na alam kung saan kami pupunta. Napindot na ng mali yung radyo. Ano ba yan? Naiba kami ng istasyon. Walang iya. At the merge point, we're gonna move again. Merge to the right. Expressway naman tayo ngayon. Grabe. Ang sarap gamitin ito sa expressway kasi meron siyang 6 gear. So ngayon, ang andar natin 70 kilometers per hour, nasa mga 1,600 RPM lang tayo. Kaya kung kunwari malayuan palagi yung biyahe nyo, mas makakatipid kayo dito at saka hindi hirap yung makina. At nandito na tayo sa General's Farm. Yan, tingnan nyo, ang daming mahogany dito. Wow! Kaya nga, ito yung mga hindi nakakaalam dyan, ang mahogany, pinapalaki yan. At pwede nyo i-harvest. May bundok pa doon, banda doon, no? Ang ganda nga ng view, para siyang pang wallpaper. Ang laki ng farm. Wow! Ganda ng view. May picnic area, ayan. Ganda, pwede, parang mag-camping-camping, no? Welcome, parang aircon here. Oo nga. Ayan, sarap ang presko. Ngayon, kasama natin ang mga katandem natin from Kia Philippines. Hi! Hello sa inyo. And mga fellow vloggers natin, oh. Mga katandem! Subscribe to their channel. Oh, 'di ba? Support din. Oh, ano nga ba yung mga YouTube channel nila? Jaywalker. We have our K2500. Ayan. Alex from Jaywalker. Oh, Ju from Soju Cars. Oh, yan, pinakamaligalig. We're PH Motoring. Subscribe Yeah. na mga katandem. Yan, no? Okay, yan, si Sir. Oh, Sir Anton Andres, the legendary. Oh, hi, Ayan, sir. oh, sir. Sir, hi ka, hi sa mga katandem. Oh? Ayun. O, yung iba nandun pa sa loob, pero makikita nyo rin sila mamaya. Ayan, the man himself, ito. The big man. Yan, Sir no? Manny. Yun, the Hi. President of the Philippines. Ay, Sorry. Malapit na kasi eleksyon. Kasama natin ngayon si Tito Louie, ang magtuturo sa atin kung paano mag 4x4 dahil hindi tayo marunong. Yan, no? Tito Louie, what do we do first? Ay, we're good. 4x2 4x2. pala. We're good. Okay, It's just 4x2. farm road lang, di ba? Okay. So,
usually they keep it medyo not so bad. Okay. Mamaya we'll do the 4x4 so Sa other- parang trail na. Okay. Sa mga katandem, ngayon pala, 4x2 muna ang gagamitin natin. Mamaya 4x4 naman. Tingnan natin ang performance niya sa lupa. Sa farm road. Yan. So may-ari ng farm, yung may-ari ng General's Lechon. Wow. Yun, no? Shout out sa may-ari ng General's Lechon. Thank you po sa pagpapagamit ng farm at na-experience namin to. At napakaganda ng lugar. Yes. Yan, kung nakikita nyo naman ngayon, di ba? May mga puno pa ng ano ba to, duhat? Daming daming iba. Fruit berry. Then there's 2 Rottweilers there. They let them loose pag Uy, naku, pag walang no? tao. And then we have turtles. Ay, oo nga. turtles Ganun. Kinabahan ako sa Rottweiler. Si RM nga pala, frustrated farmer to. Gusto niya talaga yung mga ganyan-ganyan. Dati may pinya naman. Oo, nag-try kami magtanim din ng fruit bearing trees. Nagpinyahan din kami. Kaso ang hirap i-maintain. Kailangan talaga parati kang nandun eh. Maaga gising. Yes. Yes. Hirap. Ako rin frustrated farmer. Sarap eh, di ba? Ang sarap lalo na pag-harvest. Ang sarap ng pakiramdam. Tapos they have a lot of yung lemongrass. Okay. Tanglad. Kasi I think they Para sa lechon. sa loob ng lechon. Oh, yes. Oo nga naman. Para self-sustaining na. Si RM nga po pala, paborito lechon. Tapos ipapaksiw pagkatapos. Yan, kung nakikita nyo ngayon ang performance natin, kayang-kaya niya yung mga ganitong lupa. Kaya nga. So hindi kayo mahirapan kung mga nasa farm kayo. Yan, kahit 4x2, kayang-kaya. Okay, yung dadaanan nila putik. Okay. So if we get stuck, okay lang. Yes. Get us out. Pero if you want, just choose your lane. Yung mas maganda yung may konting damo. Okay. Ako. Para mas firm yung lupa. Saka mas may grip. Okay. Kasi yung gulong natin, pang street tire lang. Okay. Saka konting buwelo. Yun, no? Yan. Ay, nakaya naman niya. Kaya natin. Basta dala-diretso lang. Okay. So, dapat buo ang loob. Na! Go! Baka mag-part 3 tayo. Part 3 tayo ng na-stuck sa mud. So kung mga hindi nyo pa napanood, kung bago kayo sa channel, panoorin nyo yung namin, FJ Cruiser versus Jimny. Nako! Mag-enjoy kayo doon. Na-stuck ko yung FJ Cruiser. Oo. Pero, ang K2500, 4x2 lang, kayang-kaya. Oo. Naidaan natin, nailusot, Sa farm ko kasi dati, may mga nagpupunta doon, mga truck, mga jeep. So nasa stuck talaga sila sa sa mud eh. Kaya. Kayang-kaya. Kaya. Thank you po, Thank you, Tito Tito Louie. Louie. My pleasure. Always a pleasure. Yun, no? Na-excite ba kayo? Na-excite din kami. Mas exciting mamaya. Hintayin nyo mamaya. So now we're gonna try 4-wheel drive. Right? We get to the bottom and all the water and mud's really squishy over there. Try naman natin tong dual cab. Take up for everything in the motor car. Yeah. Yeah. Put everything here. Yeah. You put like 4 tires in the back. All your parts. Maluwag nga! Tara, 3 people daw. 2 more. Okay. Yun ang kasama natin yan, si Alex ng J-Walker. Hi guys. Ayun, grabe! 3 nga kami pero... Oh, hindi kami Maluwag. nagtatamaan. Oo. Kasya pa isa, sige, try natin. Nagre-record ba kayo? Oh. It's kalikot So ayan si Kuya Regan, Sir Wes. O yan, tara, kasya yata 4 eh. It's kalikot time! Grabe ang luwag dito, seryoso, napakaluwag. Ito si Jun nasa likod. O yan, kasama naman natin yan si Ju of Soju Cars. Annyeong everyone, this is Ju from Soldier Cars. It's kalikot time. I'm kalikoting my ears.
Okay, napakaluwag. Tara. Kakalimutin daw niya to mamaya. Ayun o, easy. O, si Sir Wes, si Sir Anton, kasyang-kasya. Legless, walang ganito sa Oh yeah, you could really stretch out. Full, huh? Full. Okay. That's already somebody who likes to recline. Oh yeah. You're full back. Yan, at nandito na tayo ngayon ulit kay Tito Louie. Tito Louie, how do we operate the 4-wheel drive? So is there a green? Yeah, there is. Okay, so it's already on 4-wheel high. Okay. You can change between 2 high and 4 high. Just as long as you're under 60 kilometers an hour. Okay. You can do it even while you're moving. Okay. Pero if you're gonna go to 4-wheel low, Okay. you have to stop, Okay. neutral, clutch, and then engage. Okay, so I have to press the clutch. Okay. Okay, let's try muna the 2 high. So, just... Oh, okay. Okay, tas ito na. Okay, tas pag 4 low. Yun. Okay na yan? Yeah. Okay. Easy. Ganun lang pala yun. So, yan. Naka 4 high na tayo. Okay. Ayan na. 4-wheel drive. If you notice, it's already parang very responsive with the gas, no? Yeah. Okay, now put your side up there. Okay. Only your side. Just line it up. No need for boil. Once your 4-wheel drive is engaged, yung torque niya, subukan mo without clutch lang. Okay. Di ba? Okay. Because this is the speed, you just need to be the speed. Okay. Just to maintain Hit it. full turn right, U-turn. The problem with 4-wheel drive is you lose your turning radius. Ah, yeah. It gets a little, but I think kaya pa yan. Kasi your tires are under. Kaya pa. Oh, di ba? Aha. Di ba? Oo nga. Ang tight mo na. What I like about 4-wheel drive is that you feel safe. Oh, yeah. Di ba? If you have one of these and or you have a farm, you're not worried if it's tag-ulan, di ba? Oh no, paano yung mga, di ba? Oo. Kaya ba ng pickup ko, di ba? Not sure. When you have 4-wheel drive, there's more peace of mind. True. And you can't put a price on peace of mind. Okay, No delays. Oh, you have no delays. We'll be Kasi going sometimes left. you have Left. Okay, dito, dikit mo na lang your side to that again. Ooh. No problem. Just straight, a little straight. There you go. You know. There you go. Oh, galing! Ganito pala mag 4-wheel drive kasi hindi ako marunong eh. Kasama naman natin ngayon si Tito George, ang magtuturo ulit sa atin ng 4x4. Isa pa. Let's go. All right. Tito George, is it in 4-wheel drive already? Yes. Ah, yes. Yes. Okay. Should say it there as well. Yeah. Okay. Okay, let's go.
Eto na mga katandem ha. Buwis buhay to. Nandito na ako sa likod ng truck. Kakapit lang tayo. Let's go. Oh yan si Kuya Regan. Let's do this. Let's do this! Okay, go. Wow! Uy! Wow! Nice! Pakita ko lang sa inyo isang dinaanan namin. Ayan, K2500. Yun, wow, ang putik. Grabe. Pero kayang-kaya yan, easy-easy oh. Yan, puro putik na. Wow! Oh, grabe. Putik to the max. So, ang hanging question nga pala natin, matibay ba ang Kia K2500? Kayo na ang humusga. Mga katandem, eto na, kasama na natin ang president ng Kia Philippines, ang bigatin, si Sir Manny. Ayan. Sir, ano po pwede yung message sa mga katandem natin? Oh, well, magandang umaga mga katandem, no? Maraming salamat at nandito kayo ngayon kasama namin. Nandito kami sa Tanawan, Batangas. Ang tawag namin dito, The General's Farm. And ginawa namin ito para makita ng mga kaibigan namin sa media kung ano ang ganda ng K2500. Ito yung entry ng Kia Philippines sa commercial vehicle market. It's meant more for businessmen, small medium enterprises, even yung corporations pwede rin ito, no? Pag kailangan mag-haul ng tao or ng cargo, bagay na bagay ito. And ito, i-introduce namin ito para malaman nila na merong 4x2 at 4x4 nitong K2500 powered by a 2.5 CRDI diesel engine turbocharged. Mated, kasama niyan ang 6-speed manual transmission, bagay na combination. So pang negosyo, pangdala ng tao, napaka-convenient. Flexible yung likod po niyan. So nandito kami ngayon. This is available in all our dealerships nationwide. Come and visit and then we can customize the solution for you. Kia K2500. Marami pa kaming darating na mga bagong balita as we enter into the new year of 2022 when everything will be almost back to normal, if not normal. O yun mga katandem, alam nyo na, perfect na pang negosyo, handog sa inyo ng Kia Philippines. Salamat! Ngayon naman mga katandem, tanungin naman natin yung mga ibang car experts kung ano ang kanilang favorite sa K2500. Tara, let's go! Una nating celebrity kasama ngayon si Sir Alex ng Jaywalker YouTube channel. Oh, Idol, ano nga ba ang isang favorite feature mo ng K2500? Gusto ko yung makina niya. Tahimik, matakas yung hatak. Nasubok nga natin sa expressway, no? So, easy, no? Sarap i-squeeze. Anong andar mo kanina sa expressway? Legal naman. Legal. Kala ko 140 eh. Hindi ako umabot doon. Anyway, pero mabilis talaga siya. Ang lakas ng engine power niya, no? Pati low end, maganda, no? Invite natin yung mga katandem natin sa YouTube channel mo, Alex. Sige mga katandem, subscribe kayo sa channel ko, Jaywalker, Jaywalkur. Salamat. Okay, salamat din. Thank you. Salamat. Next ambush interview natin, isa pang celebrity. Yan, Sir Wes. Sir Wes, ano yung, Hello mga katandem, kumusta? ano yung favorite feature nyo ng K2500? Sobrang gaan niyang i-drive.
So, ilan oras yung biyahe natin dito? 2 hours? Parang 2 hours. Oh, it didn't feel that way. Sobrang gaan. Kala ko kasi, nung una, truck. So, sabi ko, pagdating ko dito, siguro, pagod, hindi katawan. Pero hindi eh. Kaya ko pang magbagyo eh. Oo nga eh, sa totoo lang, oo nga. Tapos invite na rin natin yung mga katandem natin sa YouTube channel nyo. Mga katandem, please subscribe to Bearing PH Motoring. Really appreciate it. Thank you so much. Oh, napakagaling expert din sa kotse, si Sir West. Sir, maraming salamat. Maraming sir. salamat. Okay, see you Thank next you. time. Next ambush interview. Sir Reagan of Reagan's Ride. What's up? Yun, no? Kuya Reagan, what's your favorite feature ng K2500? Favorite ko? Dapat ba Tagalog? Okay. Favorite na feature ko, ang sarap-sarap niya i-drive sa highway. Para ka nagdadala ng SUV. Kasi ang lakas ng hatak. Tsaka sobrang komportable. And ang pinaka-favorite ko sa riding in tandem, it's kaliko time! At saka yung 6 gear, di ba? Sa Oo. expressway, grabe. 6 gear. Kaya pwede kang mag-triple digit speed, walang problema. Legal speed. Legal speed. Of course. Maraming salamat, Kuya Reagan. At saka invite mo na yung mga katandem natin sa yung YouTube channel. Oo, mga katandem ha, kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo sa Reagan's Rides ha. Pero doon naman, English naman ako doon. Dito sa Riding in Tandem, Tagalog tayo. Hindi naman, okay lang yan. Maraming salamat, Kuya Reagan. Okay, thank you. Bye. Next. Si Crash Okay. Landing. Ambush interview kay Crash Landing Jew. Crash Landing on Jew. Kasi nahulog ang kanyang drone nahulog sa puno. Anyway, Jew, what's your favorite feature or kahit anong favorite sa K2500? I like that the drop side is made in Korea. It also comes with Korean tires, which is Kumho tires. The space, it's as big as an F-150 that I reviewed. So please watch it also. And I want to kalikot, you know. Let's hear natin. I'm ticklish. Oh, ayan na. South Korea represents. Si So napakagaling talaga gumawa ng sasakyan ng South Korea, di ba? Yes. Okay. Maraming salamat. Tapos Invite our katandems to your YouTube channel. Hello mga katandem. Please watch. Panoodin nyo ng videos ko sa channel ko, Soju Cars. Okay? And I will see you there, mga tagay. Bye! Oh, 1, 2, 3. Siga! Ano yung planted kanina? What's happening? Ang next ambush interview natin, isang idol natin, si Sir Anton Andres. Isa sa mga pinakagwapong naggagawa ng mga automotive contents. Hi sir! Anong yung po kayo, idol? Ano ba yung favorite feature nyo sa K2500? The steering, definitely. Kasi ang gaan niya and surprisingly hydraulic yung steering. Normally kasi electric yung magaan na steering eh. Ito hydraulic kaya sobrang siya nakapagod i-drive, relaxing siya, and even when going off-road, napakagaan din. So, on longer trips, hindi ka mapapagod. And at the same time, wari, hindi rin sila mapapagod. So, tapos na-mention nga din ni Sir Manny na driver fatigue is one of the factors na aksidente. So, since mas madali i-drive yan, mas relaxing i-drive, ibig sabihin din nun, hindi sila na-aksidente kasi hindi sila pagod, hindi sila pagbogo, ano. So, kasama din sa safety yung pagkadali ng steering. Tama. Kita nyo naman. Ang idol natin, Sir Anton Andres. Sir, saan po pala nila kayo makikita? You can view us at automort.ph. Ayun. Salamat, sir. Thank you. Yun, no? Okay. Kinikilig pa ako kay idol. Ito pa. Isa pa. Last but not the least, thank you sa mga kaibigan natin sa Kia Philippines. Hi! Kaway-kaway naman dyan. Ma'am Patsy, what's your favorite daw? Dalatsan, nabalat. Akala ko chicken barbecue. Ayan, maraming salamat sa pagsama sa atin dito ng Kia Philippines. Thank you, ma'am, sir. Thank you. It's Kaliko time! Thank you. Nakikita nyo ito mga katandem? Yung lalim na yan. Grabe, sobrang nag-enjoy kami dito sa pag 4x4
ng K2500 ng Kia. Napakalakas nito kahit putikan, off-road, kayang-kaya, durable. Nakita nyo naman siguro kung gaano katindi yung pinagdaanan namin. Pero kayang-kaya niya. Oo. Partida pa ha, yung gulong namin pang kalsada, hindi pang pang off-road, hindi ganon. Pero, tama naman, kinaya, walang nabalaho sa amin. Oo. Tapos isa pa, galing kami ng Manila, papunta dito sa Batangas. Pero sobrang hindi kami nahirapan kasi komportable kami sa sasakyan. Napakadali niyang gamitin, yung suspension niya, okay. Pero yung steering niya, yun yung matindi kasi ang lambot ng steering, ang dali-dali niyang dalin. Oo, parang nga lang parang napikit lang ako saglit, pagising namin, nasa Batangas na kami. Mabilis lang din. O, di ba? At ito, nandito tayo sa General's Farm. The General's Farm, yan. Ito, napakasarap ng hangin dito at ang ganda-ganda ng tanawin. May kita kang bundok. Tapos, ang dami niyang tanim. Kaya yung lugar namin na to, perfect dito. Yung Kia K2500. At saka kung meron kayong mga business, tas dumadaan talaga kayo sa mga off-road o mga putikan, kagaya nito, bagay na bagay talaga yung Kia K2500 kasi mataas din yung ground clearance. Kayang-kaya niya to, may option ka pa. Kung kailangan mo ng 4x4, meron. Kung kailangan mo ng 4x2, meron din. Farm to market ang target talaga nila dito kasi kahit galing ka nga ng farm, kahit may karga ka ng mga goods, mga fruits, vegetables, yan, kayang-kaya niya ikarga at ito nga pang dito talaga siya sa ganitong sitwasyon. Hindi ka kakabahan dahil may 4x4 ka. So, di ba, hindi mo talaga mababayaran yung peace of mind sa pagbiyahe mo, lalo na kung may mga cargo kang dala. Hindi ka masastuck, hindi ka madedelay sa oras mo kasi nga, may 4x4 ka. Ayan ito yung lupa nila sana all! Yung pala, The General's Farm itong lugar na to. Pero kaya pala The General's Farm. Kasi ang tawag ni Sir sa asawa niya General. Oo. So pag kami nagkaroon ng farm, Commander's Farm. Kay Commander, ayan. So sana nag-enjoy kayo sa episode namin ngayon. Sana may natutunan din kayo at maraming salamat po sa panonood. Next video na! Salamat din nga pala sa Kia Philippines. Thank you! RiT Riding in Tandem. RiT Riding in Tandem. RiT Riding in Tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine.